kabeli. Yes, makulay na buhay mga kabeli. So time check, 5 AM. So bibiyahe tayo ng Betis, Pampanga. Yan na, sa Guagua, Pampanga po yan. Betis, Pampanga. Yan, si Michael, nandito na po. So yan, madilim pa po sa labas. So kailangan at least mga 6:30 to 7 AM nasa Pampanga tayo. Alis na kami. Okay, titinda ka mamaya. Ay, ingat kayo, makamatulsing ang mantika. Okay mga kabeli, let's go! Wala yung flashlight ko kayo, wala ba saya? Wala. Nandun na sila? Nandun na. Okay, thank you. Dilim, wala tayong flashlight. Nakalimutan ko ata sa Pampanga yung flashlight natin mga tropa. Okay mga kabeli, expected namin mga 7 nasa Pampanga kami, sa Betis, Pampanga. So, tol, Guagua yun no? So, Guagua, Pampanga. So, at least mga 2 hours siguro kami bibiyahe mula dito sa bayan ng Bustos. Yun, may flashlight to. Sino yun? So, si Maring Kimpi yan mga kabeli. Okay, tara na, tol. Tatangalian tayo. Sige mga kabeli, kita-kita tayo sa Betis, Guagua, Pampanga.
mga kabeli, nandito na tayo sa nasa Betis, Pampanga. So si Drake sa si Ma'am Jaja, nandito sila sumalubong sa amin. So Sir Aris, saka sa misis niya, saka sa baby niya. Yan, happy birthday sa baby mo. Mamaya shoutout natin. Okay, magre-ready lang kami. So nagtitinda pala sila ng manok. So lagi din ng bahay dito. So mga beli, nakuha namin siya ng 1.5 hour. Yan, humataw si paring Kimpin, hindi ko mahabol sa daan eh. Ayan o, basta tingat lang tayo sa magdadrive. Yan, okay mga kabeli, ang dala natin dito, kusina lang. Ang lulutuin natin, fried chicken, saka spaghetti. So mamimigay tayo sa mga special need na mga bata na para sa pamilya nila. Okay. Apa? Cheese chicken. Cheese chicken. Chichi. Chichi. Yan, so ito pala yung business nila mga kabeli. Sa gusto mo order, yan, mag-business. Yan. San Agustin Betis, Guagua, Pampanga pala to. Ayun, may contact number mga kabeli, 0928-276-5021. Yan. Ayos. Mga marinated meron din pala. Okay mga kabeli, set up kami para makapag-ready. Medyo marami-raming spaghetti ang lulutuin natin, nasa 6 kilos. Tapos manok, ito ba yung order ko? 10 kilos. Nakakalimutan ko lang. Ma'am, good morning po. Ayan. Good morning po. Well, shoutout mo sila. Happy birthday kay Arisa. Yun, Arisa. Ay, kay Ate Josie at saka kay Kuya Aris. Thank you nga pala. Thank you. Okay. Yan, tapos si Happy Kuya naman. birthday, Jonah and Arisa. Yan, happy birthday, Jonah and Arisa. Good morning, good morning. Ay, pasok tayo, tol. Lagi pala ng... Ano pala ng ano? So, Sir Aris, ang lagi pala ng kusina mo dito. So, yan o, yan yung mga special needs siguro pagdadalan natin. May tarpaulin. Hindi, ito siya, no? Yung pamilya ni Sir Aris. Yan o. Manlutok family. Reunion yan, tol. Na. So may ano sila, 2014 Ito yung baby nila, si... dito. Okay na kayo dito. Apo, kahit saan. Ito ba yung bahay ni Sir Aris? Sir Aris, maliit na bahay Sabi niya sa akin, may maliit akong bahay doon. Ay, maliit pala sa'yo to. Ganda ng lugar mo. Ganda ng bahay. So pag umuwi sila sa Aris dito, duwag. Siguro pwede na kayo. Opo, malaki. Tapos yung dalawang, pwede yan tatlong lababo. Oh, kahit 1, 2, 3. isa lang kuya. Dito na lang kami mag-set para Sige, kita yung bahay ni Sir Aris. Sige. Yan. Sir Aris. Ayos. Kape, go. So yan mga Bel, nagsiset up na kami ng mobile. Si Michael nagwawala na dun. Okay Michael, bakit nagwawala ka? Galit ka ba? Hindi po mga kapatid. Naayos lang po yung gamit. Hello po. Nasa isalamin mo. Nasa bag ko mga kapatid. Ayan si John Paul. Ayan, John Paul lang malakas. Parang Kimpi. So si Jeffoy nagtitimpla ng kape. Ayan. Pinagkakape kami. So umalis kami ng 5. So dumating kami ng 6:30 dito. Mabilis. Medyo napabilis kami. Ha? Saan yung stainless? Lagi na problema ni John Paul. Hinahanap yung stainless. Ayun. Ayan. Ayan. Asikaso din kami. Thank you Sir Aris sa pamilya mo. So Team Gabelli, isang bagsak lang. Batiin natin ng magkapatid yan. Happy birthday po kay Jonah and Happy birthday Marisa. po,
Jonah and Marisa, happy birthday from Team Cabelli. Yan. Nandito kami sa bahay nyo. Okay, mga Cabelli, start na tayo. So magpapakulo muna tayo ng pasta, magmamarinate tayo ng manok. Tapos mga 8:30, kailangan luto lahat yung pagkain natin para usapan kasi 9 a.m. di-dispose kami. So mag-house to house tayo sa mga special need natin ng mga bata. Ayos, mga Cabelli. Masak sa ning galan. Dapat pala ito sige Michael. Okay. Ha? Dapat pala hindi ka nang namin sinama. Dala ko na rin ko na. Patagdag ka pa nga 4 kilo. Yes mga Cabelli, nandito yung mga pinsan ni Jonah saka si Arisa. Yan, babatiin nila ng happy birthday. Yan. Okay. Happy birthday, Ate Arisa and Kuya Jonah. Happy birthday. Sit na. Happy birthday. Happy birthday. Anong name mo? What's your name? What's your name? What's your name? Mga Cabelli, naiya yung bata. Ayan. Nagtitimpla sila ng Milo nila. Okay, thank you. Ayos. Kamusta na kaya yung mga Team Cabelli ko rito? Oy Michael, anong ginagawa mo? Hello po mga kabeli. Gano po ng manok. So ito, lugasan niya, tapos patiktikin natin para walang tubig ha. So ayan, pang fried chicken natin. So 14 kilos mga Cabelli. Tapos nandito yung Team Cabelli natin, yung dalawa. Isang taga balat, isang taga iwa. So mga Cabelli, kanya-kanya sila ng trabaho. Isang taga balat, isang taga iwa. Marami yung ato. Okay mga Cabelli, time check tayo, 7 a.m. Ngayon, nakapag-start na kami. So medyo matagal lang sa gagawin natin yung fried chicken. Yung spaghetti, madali lang eh. Tama, Jampol? Tama po mga kabeli. Okay, naantok ka ba? Mga Cabelli, hindi naligo si Jampol, kaya ganyan yung tsura niyan. Naligo po. Dahil naligo. Ayos. Sibuyas, saka bawang. Tapos may kape tayo. Ay. Wow. Pilan? Napansin ko yung ano mga Cabelli. Kalamansi. Daming bunga. Next. May malaki lang bagyan yung next kasi may special cut kami eh. So tol, kuha kayo kalamansi. Maglalagay ako sa fried chicken. So mga Cabelli, i-buy ko yung recipe natin sa fried chicken ngayon. So imamarinate natin siya sa kalamansi, paminta, asin, saka patis. Wow. Kaway. Po. Sino yan kuya? Kaibigan ba? Ha? Di ka lang kuma. Di ka lang kuma. Ayos. Beli ano. Yung bahay. Simple siya. Simple lang yung bahay ni Sir Aris. Hindi siya ganun kabongga, pero yung space ang the best. So may yung terrace napakalaki, tapos yung tala ng tawag sa bubong nilang ganyan. Yolanda yata, Yolanda. Yolanda ang tawag. Yung design Yolanda. Pag yung ano, yung nakaraang bagyo, ano yan? Ulysses. Ulysses. Pag Ulysses. So Yolanda kasi malakas na bagyo, tapos Ulysses. Naloko ko nga sila. Sige mga Cabelli, habang hindi pa tayo nagluluto, mangungulit muna tayo sa kanila. So mga Cabelli, sama lang natin sa vlog sila Ma'am. Si Ma'am Josie ba? Ato? Ma'am Josie Santos. Yan. And Nicolay. Ma'am, nakasama kayo sa vlog ko. Hi! Hello. At saka si Rico at saka si Nicolay.
Si Sir Rico saka si Sir Nicolay yan. Hello po, magandang umaga dito sa Pilipinas. Thank you tita sa akin nyo na magpaluto. Saka happy birthday sa mga baby mo. Yan. Okay mga kabeli magluluto na tayo. Tita, luto na muna ako. Hi. Thank you. So yan mga kabeli, babatiin ko lang ng happy birthday. Yan, Arisha and Jonah. Yan, sila yung nagpa-event sa amin. So sila yung nag-sponsor sa amin para makapamigay ng spaghetti chicken. So sa mga pamilya ng mga special need dito sa atin, sa Betis, Pampanga. Tapos happy birthday Maria Salome Duque. Yan, happy birthday po Lordalisa Lagas. Yan, hello po Marites Lagas, Renato and Grace Robles. Hello po Tita Cory Sumaway. Yan, saka Ilongga Girl, Mamita in America. Hello po Tita Ellen. Yan, magandang umaga po. Michael, may nagpapabati lang sa tol. Opo. Si Maria Salome Duque, happy birthday. Happy birthday po, Maria Salome Duque. Happy birthday po. Okay mga kabeli, diretso na tayo. Luto na tayo, mamarinate. Okay na yung chicken tol. Okay, thank you. Ayan mga kabeli, so start na tayo. So magpapakulo muna tayo ng pasta. So meron tayong 6 kilos na pasta. 4 spaghetti, siguro half kilo bawat pamilya. So hindi natin bibiglayin. So magdadalawang set tayo sa pasta, masyado marami. At least 3 kilos ang pakulo natin para hindi mabigla. Minsan kasi langanin yung pagkakaluto ng pasta, yung lambot. Kasi ito, pag umalsa pa ito mga kabeli, halos mapupuno ito. Halos kalate, ganyan. Okay mga kabeli, 15 minutes pag sa pasta. Okay na yan, balikan natin. Sige. So yan mga kabeli, dumating na yung cake na order po ba ito? Order. Order din nila. Ito yung ano nila, logo. Ayun. Anong flavor po siya? Strawberry po. Strawberry. Ayan mga kabeli, ito yung kanilang logo. So may Facebook page kayo ma'am? Opo, Promote nyo na. Kirsten's Pasteleria. Yan. Saan ang Dito din po sa Betis, Guagua. Opo. Yan mga kabeli, try nyo. Dito lang din sa Betis, Pampanga. Kung sino yung malapit, around Pampanga, pwede Gumagawa din kayo ng mga cake, yung mga tree. Specialty po namin talaga is bread. Okay. Rolls, ube ensaymada, at saka suizo de yema, yema bun. Paano po pag may gustong umorder sa inyo? Paano pumunta? May mga available kami sa Delins, sa Angeles City. So may mga friends na sila. May branch na sila. Nagsusupply kami doon. Okay. Ma'am, yan niyo yung contact niyo baka sakali may gusto mag-business ng... Visit sila sa sa Kirsten's Pasteleria page ng Facebook. Okay. Thank you. Okay mga kabeli, try ko hanapin yung link ni ma'am. Lalagay natin sa video. Yung gusto umorder o gusto mag-business ng franchise ba tawag daw? Hindi po nagsusupply. Supplier din sila na. Pwede mag-order naman directly sa akin. Okay, ayan. Pwede umorder ng direct sa kanya. Pwede din silang mag-supply sa inyo kung gusto nyo. Thank you. Ayos yan. Bye-bye, ma'am. Sa itsura lang ng cake, mga kabeli. Panalo. So, strawberry. Ayos to, mga kabeli. Huwag kang ngingiti, Michael. Hindi mo matitikman yung cake. Hello po mga kabeli, nagpupunas-punaw po. Titingin-tingin siya doon sa cake Okay mga kabeli, marinate ko na itong ating chicken. So 14 kilos chicken. Divide natin sa 20 person to. 20 person para sa pamilya nila. Okay, let's go. Okay mga kabeli, start na tayo. So marination na tayo. Chicken 14 kilos. Rock salt.
Kabeli. Ito yung kalamansi juice. So fresh from the tree. Ayan o. Bagong pitas mga kabeli. Kalamansi juice. So, gumamit ako ng 10 piraso. So iniba natin yung marination nito ngayon. Tapos konting fish salt. So black pepper. Tapos i-mix na natin ang belly. Bango ng paminta, iba talaga pag yung purong paminta ang gamit natin. Okay mga kabeli, stay lang natin to at least 30 minutes para pumasok yung lasa sa loob ng manok. So, happy birthday babatiin ko lang yung kaibigan ko. Ano pangalan? Yun, Angel Payad. Angel Payad, good morning baby. So, kausap ko siya kagabi. Napaka-cute na bata. Ingat ka. So mga kabeli, start muna tayo sa ating spaghetti sauce. So sa mga nagtatanong ng spaghetti natin, ito na po. So meron tayo cooking oil, naglalagay ako, saka butter. Ang purpose nito para hindi masunog yung ating butter, kaya tayo naglalagay ng cooking oil. Garlic, onion. So mga kabeli, garlic po, saka onion, pagsasabay na natin. Ground beef, ground pork. So papupulayin natin ng konti, tapos okay na po yan. Lalagyan na natin yung ating ground pork. Okay mga kabeli, lalagay ko na yung ground pork natin. So itong ground pork natin is 2 kilos. So ang spaghetti natin 6 kilos. Pero yung sauce natin parati ako may pasobrang isa para mas maraming sauce, mas masarap na. Okay mga kabeli, babalikan natin to within 10 minutes. So yan mga kabeli, nakaano na tayo. So naka 10 minutes na tayo. Siguro, ayan. Pwede na natin ilagay yung spaghetti sauce mga kabeli. So ang gagawin natin na Filipino style, matamis po yung spaghetti para sa mga bata. Mas gusto nila yun. Morning po. Sining magkay ka rito special. Hello. Ay, sama mo si ma'am. Anong name niyo po? Winnie. Si Ma'am Winnie, siya yung makakasama natin sa mga special needs na mga bata. Tama po ba? House to house, ano? Apo, mag-house to house po kami, kasama sila. Tsaka ano, meron kasi dito unahin na natin yung dito. Apo. Itatanong ko lang baka kasi lumipat ng Bahay. bahay, ano, para hindi tayo. Kwenta mo kumakan. Ngayon mga kabeli, last na natin to. So nakapampito na to sa spaghetti sauce natin para sa 7 kilos. Spaghetti, fried chicken, and cake. Okay. Kain nga. Good yan eh. Opo. Marin pa mong special. Deng special. So maglalagay ako ng 4 na chicken cubes. Children eh. Apat lang ba yan? Children. Children. Mga tawanan lang. Di wala na ito. So mga kabeli, pakukuluan ko lang to. Mamaya ako siya titimplahan ng konting asukal. Tapos tutubigan natin. So pwede na tayo maglagay ng ketchup. Halika kami
isang... Mali. Yung sinasabi ni Jump, no? Ay, sabi ko nga nun eh, kasi niyalit eh, pero nalalan niya. Kaya. Spaghetti, where's the water? Tubig tol. Sa mga pili, lalagyan ko na siya ng tubig para medyo magana yung sauce niya. Sige tol. Spaghetti, chicken, iba. Ayan mga pili. Paminta. So mga pili, pepper, paminta. Ito na pwede dito na lang. Bakit? Dati po na talalasa na. Bakit? Minsan nito. Okay, mamaya mga pili, pakukuluan ko lang to. Lalagay natin hotdog, tapos asukal na po tayo. Thank you. So yun mga kabeli, yung party tray na ginawa natin. So dito yung chicken, dito yung spaghetti. So 2 part na ginawa natin. Dinagyan natin ng division para hindi mag-mix yung sauce ng spaghetti, kaya may foil siya. Tapos yun yung mga cake, kompleto na to. Tapos si parang Gimpi may sinasabi, mainit pare, mapali. Mapali. So ito pang 3 batch namin. 2 batch na to. So 6 kilos na. Pang 6 kilos na pasta na yan. Ito yung spaghetti sauce natin. So kulang na lang ng asukal to mga kabeli. Yan, ang sarap niyan. Tapos lalagay natin yung ating hotdog. Hotdog saka keso. So ano kulang na ito? Hotdog, keso saka asukal na lang po. Hello po mga kabeli. Lagi po. So yan, shoutout Ilongga Girls sa Kuya Roy Musni saka family. Ging Estrella yan. Thank you, thank you. Keso oy. Bata. Okay mga kabila, maglalagay na tayo ng brown sugar. Keso. Hotdog. Si Michael, hotdog. 2 kilos hotdog mga kabili. So mga kabili, keso na lang ang kulang natin. Kel, kutsara mo Kel. Hindi mo tayo, Michael. Michael lang malakas. Ako pala dyan, si Sir Alan Mendoza. Opo. Kel, baka gusto mong lumipat doon sa ano, sa bakery ni Sir Alan. Ha? Sa mga kabili, titikman na ni Michael. Yan po mga kabeli, titikman ko po yung sauce ni Chef. Napakasarap po mga kabeli, yummy. Sabi, mga kabeli. Wala akong masabi kay Michael mga kabili. Kasi yung keso ko doon. So mga kabili, maglalagay na tayong keso. Michael, niloloko na lang tayo eh. Ano ba rin? Okay na. Gano'n mga tagal. Tigman mo nga. Malambot. Mamalas na rin ba? Ano, matigas pa. Pasta pa. Ba, may supervisor tayo ah. Talagang yan. Okay mga kabili, okay na yung sauce natin. Thank you. So yan mga kabili, nag-start na si John Paul maglagay ng pasta sa mga ating party tray. Yan. Yun, si John Paul lang ang malakas. So pag sumobra tol, dagdagan mo pa ha. Okay. Tapos si Jepoy, nagbe-breading na siya ng Chicken po. ano yan? Chicken. Chicken saka manok. Opo. Chicken saka manok daw po. Nagre-ready na si Jepoy.
So magdadalawang kalan ako for frying para mabilis po yung proseso natin. Tapos si Michael. Ito po mga kabeli. Michael. Kel, basa yung kamay mo, baka umawak ka sa sosa, madali mapanis. So ayan mga kabeli, ano? Gagwantes. Guantes. Ah. Okay mga kabeli, I start po tayo. So, tol, pag naglagay tayo ng sauce, yung keso, spread nyo ng keso ah. Okay, so time check, 8 AM. Si Chef nagluluto. Si Jeff po ay nagbe-breading. Si Jimpy dala ng tuwale. Hello po sa inyo mga kabeli. I love you po. Hindi ka nagkikita. Ay. Sorry po. Yarap po sa'yo. Ikot mo eh. Ito po ako. Love you po mga kabeli. Ay po yung Jampol. Okay mga kabeli, nagdalawang kalan na po tayo para sa frying. Mabilis-bilis tayo ng konti. So cameraman, si Michael. Ito po si Sir. Hello po Sir. Hello. Okay. Pag ito may niluluto natin kayo. Sabihin mo kung anong niluluto ko. Manok. Parang iniisip mo parang Chicken. So mga kabeli, kailangan pag nagpa-fry kayo, medyo low fire para hindi mabigla yung manok. Minsan kasi yung tendency, naluluto yung labas, ilaw yung loob. So kailangan banayad lang yung apoy. Pwede kayong maglakas sa umpisa lang. Pero pag medyo brown na siya ng ganyan, mag low fire po kayo para hindi maano yung manok mabigla. Tama ba Michael? Tama po mga kabeli. Again. Ayun, nasunog na tuloy. So yun mga kabili ha, pinabati ko po Mamita in America. Tumatawag po siya. Natsyempong on cam. Hello Mamita, good morning. So yun na, lininawin ko lang po happy birthday Jonah on June 14. Saka Arisa on June 13. Yan, hello po. Yan, sagutin natin si Mamita. Yes, good morning Mamita. Nasa Guagua, Betis, Pampanga. Ayun. Hindi. Lugar ba nila ka-farmer, Tatan? Dito ata si ano yung magis niya. Misis niya dito sa Betis, Pampanga. Papayang. Hindi ko alam. Alam ko Guagua lang. Ayan. Wala dito sa viewers. Nagpapaluto siya ng chicken saka spaghetti. So mga kabeli, Mamita in America, pa-support po. Ayan po siya. Napakagandang tita namin. So ayan mga kabeli, naka-one set na tayo ng manok. So frying, first batch ng ating frying. Ito na po. So mukha daw siyang Jollibee chicken, sabi nila. Okay mga kabeli, second set na tayo. Wala mo lang pigil. masarap. Ruben, mga kabeli. Kaya pag sumayin ka para hindi totoo. Eh, mukha doon yung ano eh. Sarap mga kabeli. Napakasarap po na to mga kabeli. Yummy. Dapat niya mo na lekap.
So, darami ko ako ng ano mo. Tingin ko sana ka. Kaya sana ko lang. Kumutin na lang ako. Ha? Kumutin na lang. Ano mo siya naman? Kaya nagsasalita ka ha? Milongga Ger, shout out po pala dyan. Hello po. Yung ginagawa mo, ito naglalagay ng tono ng manok. Hello. Hello po mga kabeli. Lalagay na po natin yung sauce. Nang niluto po ni Chef. Hello po. Hello po mga kabeli. Sinatagay mo, tagulo eh. Sige ba? Pera bakal na rin. Bigyan mo ka na ako. Ay, balo rin bakal. Hey. Sige o. Okay, amo. Ay, ito. Okay yan. Oh. Okay yan. Ay, burida, pinatangkay. Sana tuloy. Nek. Burida ka tuloy, kaya tayo. Hindi ako normal video. Ito pati natin eh. Wala ko yung video mo. Ken. Ken. Sige. Ah. Hoy kayo. Wala akong tiwala dito eh. Hello mga kabeli. Doon tayo again. Doon ka, doon mo ulit. Para sa biometric na yan. Sabi ko po na. So yung mga kaberi, pinalatan po ni Pare Jeff po si Michael. Kanina po, nandun na po siya. dito sa kitchen. Nandun na po siya mga kaberi. Nareject po na. So, lalagyan na po tayo ng cheese sa ibabaw. Malambot ang cheese. Malagkit ah. Pero mukhang kulang pa yung sauce natin pala. Siya pag minix nila yan. Sige, mamaya doon tayo magdagdag ng sauce. Kung mamaya na natin cheese para hindi mamaya. matabunan. Okay, okay. Hello, Teng. Mga 10 o'clock eh. 10 o'clock, yari na kami. 10 o'clock eh. Ah, sige, Teng. Okay, Teng. Okay. Okay na rin ito. Kaya atin daw, luwa-luwa yung mga oras, magluto rin. Adiyan sa timba. Pag gamit mo na. Ken, may kurang Ken. Ken, Hindi lang ako kinitolyo ka eh. Lalo nga kinitolyo ka eh, malikwan. Season mo, manawa na eh. Ken! Tolit ang mitagan na pasta i-mix mo ka eh. Para magkasya.
So yung mga kabeli, malambot po yung cheese natin, hindi siya nauulog. Napakahirap. Pinupukpok. Pagkita mo siya. Pinupukpok po yung ano natin. Andiyan po na. So mga kabeli, bawat isang tray, 5 pieces na chicken, tapos half kilong spaghetti. So ayos. So marami na mabubusog na pamilya to. Tapos may sticker na dala, i-stickerin natin. Ayan lang. May sticker. Kapag mo rin sticker. So mga kabili, kinapos tayo sa kinapos tayo sa foil. So mali na dampot ko, clean wrap na lang gagamitin natin. So okay din naman po yan, at least may cover. Yun o, panalo mga kabili o. So tapos yung iba tol, lipat nyo na doon sa okay na yan. Hoy, malapit na ba yan? So mga kabili, 9:30 ng umaga natapos tayo. So nag-start tayo nagluto 7 AM. So pag fried po talaga, fried chicken, medyo may kakain tayo ng konting oras. Kutsilyo to. So mga kabili, namali ako ng napot. Kala ko foil tong clean wrap pala itong isa. So yun, kinapos tayo sa foil. Pero okay din naman, maganda rin naman to. Sinayin mo to. Maganda nito ito, nakikita yung loob. Yun, ang maganda dyan. The best. The best yan, the best. Parehas kasi ng packaging eh. So sticker tol, ito sticker. So bawat isang tray, 5 pieces na chicken, tapos half kilong spaghetti. So yan mga kabeli, lalakad na ang team kabeli. Kasama natin yung si Ate Winnie. So si Ate Winnie, ano kayo sa may samahan ba kayo dito? Saan? Dito sa lugar niyo, sa barangay? Samahan ng... Sa simbahan o ano? Oo, sa simbahan. Sa simbahan po sila. Sila yun na Sa mga special children. no? Yun na, sa mga special children, sila po yung may hawak at may alam yan. Hello! Ba, no? Kay balon lang ko. Timer din lang. So mga kabeli, timer ni nanay, 15 minutes. So ayan mga kabeli, ito na yung dadalhin natin. So meron 20 pieces na cake. Tapos, ito yung ating linuto ngayong araw na to. So 20 tray din to mga kabeli. Yan. Jonah and Arisha. So, Aris. Aris, si Sir Aris. Yung anak. Yun na, happy birthday Jonah and Arisha. Yan. Hello po mga kabeli. Ang laki ng tray namin. Pagod na pagod si Jeffoy. Puro arena yung damit mo pala. Palaban. Oy, Ken, sinat natin yan. Ito lang. Hindi kasi nakikinig ng instruction na nakakatanda sa iyo, Kel. Ito lang. Pambubuhat natin ganito. So mga kabeli, si Michael Monday pala nagpapaalam na Sunday daw wala po siya. Hindi siya kasama sa team. Ala. So mga kabeli, comment lang po kayo kung papayagan natin si Michael. Pag maraming umokay, mas okay, Kel. Pag maraming hindi pumayag, ibig sabihin hindi tuloy ang live mo. So nagpapaalam siya, ilakad daw po siya sa birthday daw ng kaibigan niya. Hindi pwede? Hindi pwede daw, sabi ni Jeffoy. Yun na, Jonah and Arisha. Yan, happy birthday po ulit. Yan, maraming salamat. At kami ang napili yung
magluto at mag-prepare ng pamimigay natin dito sa lugar ninyo sa Betis, Pampanga. Ano? Pwede po patungin, dala muna. Hindi, ayaw mo si Kimpi, alam niya yan, tol. Hindi, dali niya na doon. Pero mga kabeli, loloko po ako niya. So ayan mga kabeli, samahan nyo kami. So part 2 ng video, medyo mahaba na po itong vlog natin. Samahan nyo po kami mga kabeli. So, okay, God bless all, thank you. Ingat po ang lahat. Part 2 ng video, pakiabangan. Thank you.